your gifts, which we are about to receive from your goodness through Christ our Lord. Amen. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Maumuna na ako sa inyo. No? Pagkatapos maligpit yan, somebody will lead the prayer, pagkatapos kumain, and then pagkatapos akyat kayo sa taas, kunin nyo mga bags, and then mga pagkain, and then maupo kayo doon sa floor, and then si teacher nasa harapan, itataas niya yung cellphone mamaya, saka kayo tatayo at kukunin niyo. Identify niyo yung cellphone mamaya. No? And then labas, isang linya, and then baba, and then may mga pasalubong, mga souvenir doon. Yung gusto mong bili ng pasalubong, is pasalubong, hindi pagdating sa bus, kakainin plastic na pagdating sa bahay. Yung gusto mo bumili, okay? Yung mga souvenir doon, okay? Pero wala na sinugawan pag nandun na tayo sa labas, okay? Wala na tatakpan. Because somebody still out there with it. Okay? You may now sit and carry your chair. Lahat ng pagkain na dyan. Wala pang video sa hindi pala sa akin. Hey, father. Kaya. Sige.